presyo. 120 at may 100 pesos din po. Ganitong kalaki yung mga bentahan po ng mga bangus na inyong mabibili. Yung mga per kilo, alupian dagat o tatampal. Bito shout out. Ito yung hipon dagat. Ayan. Magkano hipon dagat mo ngayon? Ayun. Sa mga bisugo. 300. 30 pesos na lamang po yung mga buhay pa yan. Ayan, no? So, mga tumpukan natin ay 100 pesos, mga isdang asa-hasa. 100 kilo. May mga 50 pesos tumpukan ng mga bisugo, no? Tapos ito yung mga 100 pesos sa mga isdang surahan. Alright. Tumpukan ng galunggong. Tsaka alumahan. 100 pesos syempre. Ayan, 100 pesos sa mga tumpukan po ng alumahan at galunggong. Deposit natin ay 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan na inyong mabibili. Magkano yung mga ano nyo ngayon? 220. Yan po, no? 220 per kilo na mga dalagang bukid. Presyo mo ng espada 300 ang per kilo. Dito sa mga ano, nakalimutan ko tawag dito. Tapos isdang binluan, binluan pre. 200 ang per kilo. Ito ang ganda ng isda natin, oh. Kalawang. At meron din po bentahan dito 100 pesos. 160 kilo. Ayan. Magkano kitang? 260 pati yung bikaw. Ganito presyo. 50 bikaw. Ayun. Eh sa bakoko. Ayun, 200 pesos po yung mga per kilo, no? So, eh sa pusit. Naiba yung pusit mo ngayon na. Mas maganda yung isa yung puti na itlugan. Paano ano yung mga maputi? Sinahin ka talaga. Isdang matambaka. Kalumahan. So ayan po, no, yung mga latag tulingan. 100 pesos po yung mga presyohan ng isdang tumpukan. Nakakalawa pa. Ayan, no. Fresh na fresh. Madam, magkano to? Ayan po, 450 kilo. Alimango. Pabalik ako. Bili lang ako ng ano, isda siguro. Pwede kang pumili ng mga alimango na iyong mabibili, no? Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update ni Boss Lando Explorer. So samahan niyo pong muli si Boss Lando. Tara, let's go! Alright, bungad natin dito kay Boss Maeng sa kanya mga latag na mga bangus ay 140, may 90 pesos. Ito po yung pangmasang presyo na binibenta ni Boss Maeng, oh. Yung presyo na 90 pesos, 130, 110, 120, 100 pesos. Yan po yung mga latag niya, no, na mga bangus na inyong mabibili dito sa kanyang pwestuhan sa Malabon Fish Market. At kejip naman po ay 80 pesos kilo ng mga latag dito ng tulingan. Dagsa at meron siya 100 pesos. So yan po yung ating mga price update, no, sa latagan ni Boy Bangus at ni Jeff dito sa Malabon Fish Market. Alright, dito muna tayo dumiretso sa mga latagan nila. So dito 220 ang mga kilo ng pusit kalawang. 370 mga per kilo ng mga golden pompano. Dito ay 110 bangus. May 90 pesos din pangmasang presyo. 120 at may 100 pesos din po. Ganitong kalaki yung mga bentahan po ng mga bangus na inyong mabibili. Nahihilo ka, parang kikinsot. 80 pesos at nagbabalik na naman si alias Boy Pogi.
So, shoutout po kay Joseph. Good morning. Ngayon lang ulit tayo nagkita. Tagal na yung akala ko, nag-trabaho ka din. Ganito pa rin tayo, ganito pa rin buhay natin. Paikot-ikot pa rin sa Malabon Fish Market. So, kaya Joseph, ingat po ha. Salamat, shoutout po muli. Thank you. So, ito yung mga presyo, no? 80 pesos. Ayun, 100 pesos dito sa kabila. Sa kabila, binibigay po ng dalawa, 150. Tilapia Batangas ni El sa Malabon Fish Market. El, salamat sa'yo ha. Thank you. Kanina. Ayun, shoutout sa'yo, Boy Putik. Salamat, thank you, thank you. Thank you, thank you. Alright, ganda ng mga latag dito. Oh. So, per kilo dito ng mga pusit kalawang natin ay 150 at ang mga torsilyo natin o barracuda ay 180 per kilo. Fresh na fresh. Ayan. Anong gagawin ni Iwa? So, madami din mga latagan ng gulay dito no sa Malabon Fish Market. Kasarado ko na ulit, ikaw lang pinagbigyan ko dito. Ako ko rin. So, ayan po yung mga gulay na ina-update din dito sa Malabon Fish Market. So, mga manok natin. At bahay guya, ayan po yung mga presyohan po dito no ng mga manok na calves. 140 at ay balunan, bahay guya ay 100 pesos kada balot. Yung mga itlogan na po. At ang pakpak po natin ay 130 po ang mga kada balot. Alright. Salamat. So, ang gaganda ng mga latag nila dito, no? So, lalo na sa mga isda. At napakamura din dito ng mga presyohan ngayon. At maraming mga tatampal tayong nakikita mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So, nasa gulayan pa lang tayo at yan po yung mga presyohan ng kanilang latag, no? Mga alimango natin. So, yan po yung mga alimango at yung mga alimasag natin ng mga itlugan. O yung matataba kung tawagin natin ng ganyan yung mga ano niya, oh. Ayan. Matataba mga alimasag at 160 mga per kilo. Alupian dagat o tatampal. Bito shout out. Ito yung hipon dagat. Ayan. Magkano hipon dagat mo ngayon? Ayun. Sa mga bisugo? 300. Ang torsilyo? Ayun. Yun po yung mga presyo dito, no? Latag ni Bito sa Malabon Fish Market. So, tuloy-tuloy pa ang ating update sa mga latagan nila sa Malabon. Yun yung mga biya. B1, magkano mga tahong natin ngayon? Alam. 100 pesos. 100. Ayan, no? Tapos mga talaba, ganun din po yung mga presyo. Ay, happy birthday! Birthday ko, October 32. Oh, malayo pa pala eh. Ikaw talaga TJ. 32 daw, wala naman 32. So, ngayon lang mangyayari, meron tayong 32. Gawa ng China yun. Oo. Dito, magaling talaga si Ice eh. Pagdating ng panahon. Oo. Pagdating ng panahon talaga to si Ice eh. At salamat, B1 B2. Thank you, thank you. Alright, yun po yung update natin. Sa 50 pesos, ang limasag. Alimasag. 50 pesos na lamang po yung mga... Buhay pa yan. Ayan, no? 50 pesos at 100 kilo na mga isdang tulingan. Pusit 150. 120 po sa mga per kilo po dito ng galunggong. Tumpukan 100 pesos at meron din po mga 50 pesos na mga tumpukan. Ihate, 50 dito po. 250 sa mga kilo ng mga hipon. So yan po yung mga latagan dito ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Ayan ang mga presyo, 300 pesos sa mga per kilo, malalaking mga hipon. Thank you, thank you. At dito tayo sa mga tilapia. So yan naman yung mga latag dito ni Kuya Ricky, no, na mga bangus na kanyang itinitinda at
Si Ricky, magkano ngayon tilapia po? 130. Pandaing po? 160. Shoutout sa'yo, Pogi. So, ayan yung mga latag dito ni Kuya Ricky ng kanyang mga panindang isda sa Malabon. Kuya Ricky, salamat po. Pogi, shoutout. Kilo. So, mga tumpukan natin ay 100 pesos, mga isdang hasa-hasa. At ang tilapia Batangas ay 100 pesos. Tumpukan ng mga tulingan, ayan po ang presyo, no? Bangus, 140. 100 kilo. Yan, mga 50 pesos tumpukan ng mga bisugo, no? Tapos ito yung mga alimasag natin. Daming mga latagang ngayon. Ngayong araw po ng Miyerkules dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos kilo ng mga tilapia Batangas. Dami 70 lang eh. Ha? 70 lang. Yun nga, mura nga ngayon ng mga bentahan. Ay, ito, ang sarap niya, no? Sa ano, sa gatang langka. Ito yung mga bisugo o binluan. Yan po ay 150. Ito lang laman niya. 150 ang per kilo. Alright, so marami pa rin mga hipon ng mga natagan dito. 70 pesos kilo ng tilapiyang Batangas. So napakarami ng panghalatagan na ating ina-update, no? Napakarami ding hipon, dagsa ang hipon sa Malabon. So sa mga presyohan ng mga tilapia po natin at bangus dito ay 160 isang piraso. Kilo ng mga tilapia, ayan po yung mga price o presyo. No? 100 po ang mga per kilo. At may mga tumpukan din po rito. Mga limasag natin tinumpok na po. Kaya 100 pesos. 2.90 per kilo ng mga hipon. Alumahan 100 pesos. At kasama na rin po ang mga galunggong, no? Alright, so yan po yung mga dinadaanan natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga presyo ng mga isda na inyong mabibili. So yung tahong po dito, ang kilo ay 40 pesos na lamang po. Ayan po yung kilo. So napakarami isda, napakadagsa at ang mga presyo ay napakamura pa rin po ninyo mabibili. Ha? O ito yung presyo ng mga latag dito, no? Alumahan ay 100 pesos galunggong at may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Alright guys. So di tayo sa 300 pesos per kilo ng latag. Hipon 150 sa mga per kilo ng mga latagan dito ng Pusit Kalawang. Shoutout sa iyo, Avatar. So biglang dagsa yung mga natagan dito ng mga isda na inyong mabibili, no? Grabe mga presyo, 100 pesos, halos lahat bagsak presyo pa rin. Tapos ayan po yung mga presyo nila, oh. 50 pesos tumpukan ng mga hipon, ang mga presyo ng mga per kilo. Ito po yan. So may 50 pesos, 120, 480 ang per kilo dito sa maliliit na hipon. At ito po yung tumpukan, 50 pesos. Ay syempre. Ayan. Mga Pusit Kalawang natin dito, yun po yung mga presyo, no? So tumpukan ng mga limasag. So sobrang dami. Ayan, 50 pesos tumpukan. Pusit Kalawang na naman, napakadami at dagsa, no? Tapos tumpukan ng mga latag dito ng galunggong, ayan. Espada ni Don Ramon. Pampirito 100 pesos. Ito yung mga apahap na malalaki o 130 ang per kilo. Ay, walang problema na yung hugutin mo rin yan. Alright, yan po yung mga update natin dito sa kanilang pwestuhan sa mga latagan ng isda.
Baka dumami ha. 100 pesos sa mga isdang surahan. Alright, thank you, Tinang. Salamat. Alright, yun po yung update natin, no, sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Pre, good morning. So, yan mga tumpukan. Tumpukan ng galunggong. Tsaka alumahan. 100 pesos yan, pre. Ayan, 100 pesos sa mga tumpukan po ng alumahan, no, at galunggong. Ayan, salamat. So, yun po yung update natin. So, lilipat na sila ng pwesto at dumating na ang ating mga kaibigan. 100 pesos per kilo ng tilapia Batangas. So ito yung 150 no, ng mga latagan dito ng Pusit Kalawang. At ito yung 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. So ito yung mga presyohan ha. 110, 100 pesos. 120, yan po yung mga kada piraso po dito ng bentahan ng mga bangus na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. At 100 pesos sa mga presyohan ng mga isdang tulingan. So dito, tumpukan mga espada, ganun din po ang mga latagan, tumpukan. At 50 pesos naman po dito sa mga latag ng mga galunggong. 100 pesos sa mga presyohan dito ng mga isdang gulyasan. Alright, yan po yung mga iniikutan natin sa Malabon. 100 pesos yung mga tumpukan po dito ng mga bisugong bato, no? At ito naman po yung tulingan 120 at tumpukan, ayan. So magaganda rin yung mga latagan natin ngayon. At napakadami pong isda dumagsa po dito sa Malabon Fish Market. Kaya 100 po, no, mga tumpukan. At yung bisugo po natin dito ay 50 pesos tumpukan. At yung presyo ay 160. 120 ang mga per kilo at pusit natin ay 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan na inyong mabibili. So 120. So yan po yung mga price update natin sa kanilang mga latagan dito po ng mga isdang galunggong. Alright, dito naman tayo sa pwestuhan ni Boss Aris dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung mga isda nila, no, mga sagisi, isdang dalagang bukid at binluan. So yung mga lapu-lapu natin ay 200 pesos, no, yung mga per kilo. Kabayita 160. Brenda, magkano yung mga ano nyo ngayon? 220. Yan po, no, 220 per kilo na mga dalagang bukid. Wala si Boss Ari? Wala dyan? Pre, magkano presyo mo ng espada? 300 ang per kilo. Dito sa mga, ano, nakalimutan ko tawag dito. Tapos isdang binluan. Binluan, pre. 200 ang per kilo. Ito, ang ganda na isda. Malaman to, masarap. Eh, lapu-lapu. 180. So, yan po yung mga presyo na nandatag dito ni Paring Ben sa Malabon Fish Market, no? Pre, salamat ha. Thank you. Dito mo lang sa kabilang pwesto mo. Yan, tumpukan po, tilapia. At 120, no, sa mga isang piraso ng bangus. Tilapia. So, tumpukan. Ayan. Tumpukan ng galunggong, aluman, tumatambaka.
Presyo dito 100 pesos. Ayun ang presyo, 100 pesos, no? At ito yung mga 50 pesos tumpukan. Alright, yan po yung tumpukan ng mga latag dito ni nanay. So, 50 pesos ay may pang-ulam at sapat na para sa iyong pamilya. Galunggong, 100 pesos tumpukan. At mga tunsoy natin dito ay 50 pesos tumpukan, no? Ayan, mga pang-inihaw na pwedeng-pwede. O kaya paksiw o kilaw na mailuluto sa inyong pamamahay, no? Alright, yan, 50 pesos tumpukan, galunggong. 100 pesos per kilo. 50 pesos tumpukan. At 160 po yung mga per kilo dito ng mga pusit natin, no? Kalawang. At meron din po bentahan dito 100 pesos. 160 kilo. Ayan. Tapos tumpukan ng galunggong, Matambaka, Lumahan. So yan po yung mga in-update natin dito sa Peston sa Malabon Fish Market, no? Magkano kilo, pre? 120 ang per kilo ng mga isda rito, no? Si Paring Reynolds sa Malabon. Galunggong, alumahan. At halo rin po yung mga isdang matambaka. Salamat, pre. Thank you. So isda rito, no? Ito po yung mga kitang. Tapos mga latag ng sikaw, sapsap, makoko. Pre, nasira yung video. Ay, nasira yung video. Gumulo. Kaya bumalik ulit ako dito. Magkano kitang? 260 pati yung bikaw. Ganito yung presyo. 50, bigaw. Ayun. Eh sa bakoko, 100. ayun, 200 pesos po yung mga per kilo, no? Oh. Eh sa pusit, Presidente. naiba yung pusit mo ngayon na. Mas maganda yung isa yung puti na itlugan. Paano yung mga maputi? Yung sinayin ka tilasan? Oo, pero masarap yun. Itlugan kasi yun. Salamat, thank you, Mas Marley. At ito yung mga 100 pesos, no? At 50 pesos tumpukan. At 100 pesos isang piraso ng mga bangon. Ito po yung mga tumpukan 100 pesos. Isdang matambaka, kalumahan. So ayan po, no, yung mga latag tulingan. 100 pesos po yung mga presyohan ng isdang tumpukan. Alright, guys. So dito tayo sa mga latag naman, no. So dito maganda yung mga latagan ng mga seashell, no. Tapos mga 50 pesos tumpukan. Mga buhay, no. Swahe. Swahe. 50 pesos at 100 pesos tumpukan ng mga swahe na pakatamis po at malinamnam ang mga laman yan. Ito yung 100 pesos, no. Nakakalaman pa. Ayan, no. Fresh na fresh. Madam, magkano to? Ayan po, 50 kilo. Alimango. Pabalik ako. Binila ako ng isda siguro. Pwede kang pumili ng mga alimango na iyong mapipili, no? Alright, yan po yung mga bentahan po dito, no? Yung malalaking alimango ay 450. Pero ako mas malaki. Pero order 600. Ito kayo. Ang restaurant naman ito. So yun po yung ating update, no? 250 po yung maliit. Ito sumunod, ate, magkano? Laki naman yan. Laki, oh. Restaurant yan umorder sa akin yan. Magkano? 600. 600. Eh, yung kaibigan natin, Ano? di ba pupunta? Di ba muna siya busy siya ngayon? Ah, kaya Punta pala. na lang siya ng ano. Inaalo ko nga yan, mura lang ayaw na eh. Ayan, no? 600 po, no? Sa bala
lang siya. Pero 600 pesos per kilo, lalaking mga alimango. Alright? So yun po yung ating update dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Talaga nga naman ang daming isda na ibinaba ngayon dito at ang mga presyohan ay masasabi natin sulit presyo at pa rin kayo. At napakamura ng mga bilihin po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito tayo mag-e-ending kay Kuya Romy. Kuya Romy, magkano po tilapia? The same yesterday, today and today. 120 boss lang. 120, again and again. 120 po per kilo ng tilapia Batangas. So shout out po, good morning po. Salamat po sa pagsubaybay sa mga vlog po ni Boss Lando Explorer po. Thank you po, salamat po Kuya Romy. Ang kalusugan po lagi lagi pong iingatan. Medyo tayo ay umaangat na ng edad natin. Naku po, aray ko. So Kuya Romy, maraming po salamat. Salamat po. Thank you. God bless po. Bye-bye po. Thank you. Alright, so maraming salamat po sa inyong mga pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.